Sound check. Ma'am Saiki. Pogs, ano kaya kain mo, Pogs? May galab shoutout naman dyan sa'yo, Ma'am Saiki, kay Arion. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Magandang gabi pala sa'yo. Welcome naman sa aking live streaming. Pasensya na kayo guys, tawag dito. Ngayon lang ako nakakapag-stream and itinigil ko na yung restream. Mag-stream yard sana ako kaso nawala din naman. So, ayun na nga. Kaya nag-ano na lang ako, long time no see quiz. Oo nga po. Magandang gabi naman dyan sa Ma'am Saiki Carrion. And thank you also for joining my streaming tonight. Kaya nag-direct live na lang ako guys kasi nga ayun, nagkakaproblema ako. May technical problem ako when it comes sa sa restream. Ayun. Sino pa ba? Long time no see quiz. Oo nga, Ma'am Saiki Carrion. Kumusta naman tayo dyan? Long time no see naman. Ma'am ka dyan. Ma'am Shakira Cartagena, magandang gabi din po dyan sa iyo. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Shakira Cartagena. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Shakira Cartagena? Mas malupit pa din. Nandun ako sa iyo nakatambay. Kahapon. Magandang gabi din dyan kay Mas Malupit 2040. Nagbabalik din natin na kaibigan. Ayun, magandang gabi dyan sa inyong lahat. And mega love shout out po sa inyong lahat. Ayun. Ano pa ba? Si Ma'am Shakira, na-miss ko po kayo guys. Na-miss ko kayo. As in, super na-miss ko kayo. At ayun na nga, nagkakaroon ako ng technical problems kaya nga tawag dito, direct live na lang ako. Ayun. Bunso na lang po kuya, wag mama. Ayun. Miss you pa di. Ayun. Thank you naman dyan sa inyo. Sige. Ito si Ma'am Bunso, di ba? Si Ma'am Bunso, Saiki Carrion. Kumusta nga pala yung yung channel mo? Kumusta yung mga channel nyo guys? I am hoping that everything is all okay sa inyong mga channel. Pasensya na kayo guys. Medyo ngayon lang ako nakapag-online. Ayun. But kung halimbawang may tutulong tayo, bakit hindi? Tulungan po natin ulit. Ayan. Salamat sa tambay, Padi. Ayan. Oo nga, Padi. Isnabero ka lang talaga eh. Kumakanta ka pa nga eh. Oo nga. Mami Shi, mega love shoutout po dyan kay Mami Shi. Ang pagbatiis ng gagaling pa kay Ma'am Saiki Carrion. Ayan. Kumusta yung yung channel mo, Ma'am Saiki? Ma'am Rinche, nandito sa atin yung pinakamagandang babae sa balat ng Korea, di ba? Magandang hapon din po diyan kay Ma'am Rinche. Na-miss ko kayo guys. Nandito rin sa atin si Ma'am Maylin Mapili. Sir Ora, kumusta? I miss you, sir. Oo nga guys, na-miss ko rin po kayo as in super. Aldin Ray Cabalo, mega love shoutout din po diyan kay Sir Aldin Ray Cabalo. Kumusta na bro? Oo nga, kumusta? Nag-OYT ka na naman, sir? Ang ganda ni Ma'am Carrion. Oo nga, pati yan si Ma'am Rinche, kung di nyo pa yan guys nakikita. At usapang kagandahan, si Ma'am Maylin Mapili nandito rin sa atin. Sino pa ba? Ma'am pa and bunso pa, diba? Oo nga. Mas maganda yon. Ano pa ba? Miss din kita. Oo nga po ma'am, na-miss ko din po kayo. Na-miss ko kayo as in super na-miss ko kayo guys. Oo nga. Ngayon, pangalawang araw ko ngayon, nagkaroon pa ako ng technical problem. Ayun. Mention na si Ma'am Rinche. Oo nga, mention yan guys. Kung di nyo pa alam, mention yan si Ma'am Rinche. Ano pa ba? Hindi na nagawa YT bro, nag-notif ka lang, inopen ko bro. Bakit hindi ka na nag-ano? Sayang naman. Gawin mo ulit.
Yung mga mata niya ay bibihain ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na Here na. Uy, pre. Nag-ano na lang ako, pre. Nagrekta na lang ako, pre. Pasensya ka na talaga, pre. Thank you po, kuya, sa tulong mo sa akin. You're always welcome, ma'am. You're always welcome. You know that, guys. You're always welcome. At kung ano man may tutulong natin, tutulong tayo, guys, sa inyo. Huwag kayo mag-alala. Ano pa ba? Ate Jonah, sabi ni Ma'am Psyche Carion. Uy, sa mga nandito sa atin, guys, na-miss ko po kayong lahat. Ayun, mega love shoutout naman dyan sa inyong lahat. Uy, pre, pasensya ka na, pre. Dinirect ako na lang para walang problema. Oo nga. Ma'am Psyche, sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. Ma'am Eileen, magandang gabi naman dyan sa isa sa mga magandang babae sa balat ng Tinalupan din. Magkakasama yan, guys. O, diba? Si Ma'am Rinche. Speaking of kagandahan, akala nyo kayo lang ang magaganda. May pogi dito. Ayan, si Sir Aldin Ray Cabalo. Sayang din na nag-YouTube si Sir. Ayan. Sir Aldin. Ma'am ka dyan, ate. Oo nga. Pwede naman kasi, ma'am. Oo nga. Bakit pa kasi? Ano ba? Uy, nakita ko si board vlogger kanina. Mega love shoutout din po dyan kay board vlogger. Pasensya na talaga na wala ako sa ere. Naglolo ko yung ano ko, yung aking... Ano na ba yan? Yung aking restream. Ma'am Rinche, hello. Ayun, sabi ni Pri. Uy, Pri, pasensya na talaga. Gusto ko man paakyatin kayo, guys. Ano, talagang reconnect ako na lang. Ano pa ba? Ano pa? Uy, nandun pala si Ma'am Nanay Amacol na naka-live ngayon, guys. Kung gusto nyo, puntahan nyo po si Ma'am Nanay Amacol na naka-live po siya. Nagpapa-entry po siya. Namimigay ng sangkatutak na kayamanan sa buhay yon. Sa June 17, magkakaroon po siya ng grand live streaming. Ayan, si Ma'am Nanay Amacolda. Ayan, si Ma'am Jonah Salundaga naman is magkakaroon ng live streaming maya-maya lang ng konti. Hindi ko teacher, kuya, so wag mo akong tawagin, ma'am. Oo nga. Bakit? Sino ba kasi nagtawag sa yung teacher? Oo nga. Bakit? Porke ba teacher, hindi pwedeng tawaging ma'am. Ma'am Beng, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Beng Shop Channel. Welcome back po, Sir Aura. Oo nga po, ma'am. Welcome back din po, ma'am, sa aking live streaming. And thank you also for joining my streaming tonight all the way from Germany. Si Ma'am Beng Shop Channel. Kung di nyo pa yan, guys, kaibigan, makipagkaibigan kayo dyan. Promise. I do give my word to each and every one of you na makipagkaibigan sa mga nabanggit kong channel. Especially dito kay Ma'am Beng. Ayan. Ma'am Beng, magandang gabi naman po dyan sa iyo or magandang umaga dyan sa inyong lahat. Ayan, all the way from Germany. We missed you po. Oo nga po, ma'am. I miss you also, ma'am. Ma'am Eileen, keeping us also in her background. Nasa Pinas ka na, Ma'am Eileen? Ma'am Beng Shop Channel, we miss you also, ma'am. Ma'am Beng, nandito sa atin, guys. Si Ma'am Eileen, nandito rin sa atin. Kanina si board vlogger nakita ko. Ano pa ba? Uy, kumusta yung channel mo, Ma'am Beng? Kumusta yung channel natin? Sa Singapore pa rin. Nasa Singapore pa rin pala si ma'am. Akala ko nasa Pinas ka na, ma'am. May nakita kasi akong ano na ba yun? So, yung yung post mo, parang nasa Pinas lang ba? Sorry naman agad. Nasa Singapore pala si ma'am. Uli, nasa Singapore pa rin. Ano pa ba? Time check tayo, guys. It's 6:52 in the evening. Ayun, baka 30 minutes lang ako mag-live stream ngayon kasi bibigyan natin ng daan yung mga magla-live streaming, guys. Na late na talaga ako mag-live stream ngayon. It is because of my technical problems na nangyari dito sa aking live streaming. Today is June 2, 2022. It's 52 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Medyo mabagal pero okay lang po. Ayan.
kung Basta push lang po ma'am, push lang. Sayang naman ang mga pinaghirapan natin. ipagdarasal pa rin kita. Nagbakasyon lang sir, 15 days. Nakikikain lang ako sa bahay. Wow, sana all. Oh, sana all nakikain lang sa bahay. Umuwi, balik agad dito sir. Ganon kabilis. Oo nga. Nakikain lang talaga siya. Tapos pagkalamon uwi, tulog, inom. Ayun, ganon. Tapos ano pa? Pagkakain ma'am, ano na? Bumalik ka na agad dyan, as in. Buhay bakasyon nga naman. Ganon talaga yun. Hindi ko malimutan ang ganyang ima. Uy, na-miss ko kayo guys, as in, super, na-miss ko talaga kayo. Ng bonggang-bongga, as in. Pwede mapabalik. Uy, kamusta naman yung mga channel natin dyan? Kap pala ako, magkakap nga ako. Mas makeup ako dito. Ano pa kasi yung buhok ko? Basa pa. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Hashtag Gerald TV, nandito rin sa app natin. Haba naman ang harang. Hello Sir Uragon, hello po sa lahat. Mega love shoutout. Uy, nandito si hashtag Gerald TV. Mega love shoutout din po dyan sa isang mga pupogi kong kaibigan na nandito sa atin. Magandang gabi naman dyan sa iyo, sir. Welcome din sa ating live streaming. Si Ma'am Judy Prost, nandito rin sa atin. Ma'am Judy, mega shoutout din po dyan kay Ma'am Judy Prost. Ayan, all the way from Germany. Kaibigan ni Ma'am Beng Shop Channel, guys, na nandito sa atin. Magandang gabi naman dyan sa inyong lahat, guys. Si Bayang Gudaw, mega love shoutout kay Yanig, o, di ba? Nandito rin sa atin si Bayang Gudaw. Oo, ito yung mga kayanigan natin nung kagabi. Oo, sana all niyayanig. Oo. Uy ma'am, dinikitang kita ng 10 ata yon kagabi. Hindi na ako nagbakas. Ay hindi, nagbakas pala ako. Kakaibang mga bakas doon, as in. Oo. Ma'am Judy, uy, kaibiganin nyo to, si Ma'am Judy Prost, guys. Isa sa mga mayayaman nating kaibigan. You know what I really mean, guys. Especially when you are a monetized channel, all you have to do is to make friends with Ma'am Judy Prost and Ma'am Beng Shop Channel. Mga mayayaman niya. As in. Oo nga. Oo. Bayang ko daw, it's the acronym of Mega Love Shoutout. Hashtag Gerald TV, sir. Mega love shoutout. Ang bagbatis nang gagaling pa kay Ma'am Maylin Mapili. Kuya, tanong ko lang po, meron po ba new tax 2022? Ayan. Ma'am, meron pinadala sa inyo. I know for sure na meron pinadala sa inyong yung sobre. Kailangan nyo yun i-accomplish. Kailangan nyo yun ihulog sa mailbox. Ayan. Oo nga. BNG, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am BNG Vlogs. Nagbabalik din po natin na kaibigan. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am BNG. And thank you also for joining my live streaming. Kumusta sa na-host? Hello po, Ma'am Maylin Mapili. Si Ma'am Jody Prost, namimigay ng kayamanan. Oy! May namimigay ng kayamanan, guys. Kung di, sabi ko sa inyo kung di nyo pa kaibigan to, guys, abay makipagkaibigan kayo dito sa ating mayaman na kaibigan, si Ma'am Jody Prost, na namimigay ng kayamanan. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Ayan. Oo nga, kaibiganin nyo yan, guys. Si Ma'am Judy Prost. Na parang gusto kong sumama sa kanya kahit Hanapin ko muna, guys, yung kay Ma'am Judy Prost. Ayan. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Uy, dami ko ng utang sa inyo, guys. Ayan, guys, ibababa ko yung ni Ma'am Judy Prost. kaganto. Uy, asan ba yun si Ma'am Judy? Ang puso ko Ay, ito na. pinagong Enable. lahat ng sakin, baby. Ito, guys, padikit naman ako, guys, sa ating super chatter na si Ma'am Jody Prost. Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Siswitch, isasakay kita. Lahat ng kailangan naging dala-dala.
Wala, paano ko ba ipipin? Ba't ayaw mapin? Di ka magdududa Pin message. Ayan. Judy Frost, ma'am, mega love shoutout. Ito po ba main mo, ma'am? Oo, yan ang main niya, guys. Ang sarap Ma'am Judy Yahoo, hashtag Gerald Anderson. Sabi ni Pri, di ba? Sir, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, sir. Namiss kita, Sir Gerald, hashtag Gerald Anderson. Di ba? ng katawan. Kami ang may utang. Wala po, ma'am. Ako ang may utang, ma'am, sa inyo. Uy, nandito ang kalab team ko, Jonas Salundaga. Mega love shoutout. Oo nga. Nandito guys sa ating si Pri. Si Ma'am Jonas Salundaga. Magla-live stream yan guys maya-maya. 7:30 in the evening. Philippine Standard Time. Titigan Ito pa guys si Ma'am Bayang Gudaw. Kung di nyo pa ka-yanigan yan guys, abay makipagyanigan kayo dyan. Oo, kayang-kaya niya yan lahat. Yanigin kayo. Basta ako BBM. Ayan. BBM. Ang mic ko talaga may BBM. Ayan. Oo nga. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin. Oy sir, hashtag Gerald TV. Kumusta naman tayo dyan, sir? Si Ma'am BNG, kumusta din po si Ma'am BNG? Oy, na-miss ko talaga kayong lahat. As in, I am not expecting na tawag dito. Magkikita-kita pa rin. Oo nga. Kalain mo yun, magkikita-kita pa rin tayo. I'm not expecting na dalawin nyo pa rin ako, guys. It is because it's been a long time. It's been a while. Nang meron Ma'am, thank you for that amazing super chat. Uy, kaibiganin nyo to guys, ang ating super chatter. Mayaman to guys, mayaman. Namibigay ng kayamanan sa buhay. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't Pre, it's been a year, pre. Oo nga, it's been a year. Ma'am Judy Frost, ma'am, tamsak at bagong dikit po ayon. Akalain mo yan, ang tagal nyo nang magkakilala dito. Ngayon ka lang nagdikit. Oy, okay lang po sir, malusog at malakas pa rin, diba? Sana all. Oo nga, malusog pa rin. Ako nga, nangangayayat na nagpapayat talaga. Nagpapayat talaga. Post, ipapasyal ko nga po dito si Aglak Baita. Ayun. Oy, sana all, ipinapasyal. Oo. masasayang pagmamahal. And I am happy for Aglak Baita, diba? Makakapasyal sa Germany. Oo nga. Kahit agad Guys, ayan ang ating super chatter. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, abay makipagkaibigan kayo sa ating super chatter. Ayan, na binababa ni Night Boot or yung nakapin sa taas. Ayan. Kaibiganin nyo yan guys, mayaman, as in, super. at bag Sino pa ba? Sino pa? ang ating nakaraan. Siguro mga 30 minutes lang ako, pre. Aglak Baita, hello host. Isa itong account ko, Judy Frost. Ayan. Isa itong account ko, Judy Frost. Akala ko ba, tawag dito, kaibigan ka ni Ma'am Judy Frost. Meron tayo guys na bagong kaibigan, si Aglak Baita. Ayan. Ang ating bagong kaibigan, Aglak Baita. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. And welcome din po sa aking live streaming. Oo, magandang gabi dyan sa inyo. Ay magandang umaga ata or magandang tanghali ba dyan sa Germany. All the way from Germany. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Aglak Baita. And thank you also for joining my streaming. Aba ng harang daw. May skip mo na yan, ma'am. Kaya ko rin binalik. Pagka ang haba-haba na guys, skip na yan. Kahit agad Baka naman, kay Yanig Patusok, please, salamat. Uy, Patusok naman guys, kay Bayang Gudaw. Baka naman, ngiti sa card. Masaya na ako. Bakit ganito? ano to ma'am? Dalhin kita. Tanghali po host. Tanghali pala. Magandang tanghali po dyan kay Aglak Baita with Ma'am Judy Frost and Ma'am Bing Shop Channel all the way from Germany. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, ang bago natin na magiging kaibigan na nandito sa atin, aba, makipagkaibigan po kayo dyan. Ay matakot makikita ka nila. Ang kitang pilitin kung di ka ba
handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat, salamat at natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan, kanina pa kasi ko nakikigil dyan. Kanina pa ba kasi iniisip na di ako hindi ka titignan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Oy, bayang ko daw, bigyan kita ng code, bayang ko daw. Ayan. Bayang, i-type mo lang ang bayang, bababayan ni Night Boot. Welcome Aglak Baita. O yan, si Aglak Baita guys is in our building. Kung di nyo pa yan guys kaibigan, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Aglak Baita, all the way from Germany. Ayun. Baka naman guys, padikit naman ako guys, padikit. Mga mayayaman yan as in, wag nyong sinasayang yung opportunity. Oo nga. Oo na makakilala ng mayaman as in, super. Hello naman yan sa aking pamangkin si Pog. Say hi to each and everyone. Hi. Hello everyone, You're playing what? playing Call of Duty. You're playing Call of Duty. Sa ating dalawa. Ayan. Aglak Baita on the way na po. Ayan. Sabi ni Ikaw gusto, hindi mo sapat. Ma'am Maylin. O, diba? Ang sipag ni Ma'am Maylin. Ikaw gusto, Ma'am Bayang ko daw, binigyan kita ng code mo. I-type mo lang yung bayang. Ayan. Sino pa ba? Si Aglak Baita. Bigyan natin ng code. Wala akong gawa ngayon. Aglak Baita. Ayan. Bigyan natin ng code guys. Go to channel. Bigyan natin ng code guys. Si Aglak Baita. Ayan. Hanap muna ako guys ng video ni Aglak Baita. Ayan. kitang isayaw ng mabagal. Devil's Bridge. Ayan. Kitang isayaw ng mabagal. Didikitan ko na rin ikaw, Aglak Baita. Ayan. Hindi na ako guys hindi na ako marunong mag-ano. Baby, squeeze me oh so Isn't tight. she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's someone Pero little. sana ang ulo mo sa unan. Aglak Baita. Kawan mo ay Ay? kukumutan. Oh, gusto kitang isayaw Nawala pa. ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay. Pikit mata, sumasabay. Type mo lang ma'am ang pangalan mo. Ayan. Bababayan ni Night Boot ang inyong mga At night ay Ma'am Saiki, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Saiki. Aglak Baita, ayan. Type mo lang ang pangalan mo, Ma'am Aglak Baita. Bababayan ni Night Boot. Thank you po, labas po muna ako. Magbabalik po muna ako sa mga bumisita sa channel ko, ayan. Sige. Basta pag pumasok ka dito, type mo lang yung pangalan mo, ibababayan ni Night Boot automatic, ayan. Ano ba? Jody Frost pala. Okay po, salamat. Balikan po kita, ayan. Sabi ni Bayang Gudaw. Uy, balikan nyo yan guys. Si Ma'am Judy Frost, yan ang ating super chatter. Namimigay ng sangkatutak na kayamanan na ba? Nobody gonna love me. Eto pa guys, si Aglak Baita. Binababayan ni Night Boot. Ayan. Nobody gonna take me higher. Aglak Baita. You. 1, 2, 3. gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang BNG keeping us also in her background. And eto rin guys, si BNG Vlogs. Kung di nyo pa kaibigan, napakabait nito guys na kaibigan. Si BNG, si Ma'am Maylin. Mga mababait natin na kaibigan na nandito sa atin. Kung di nyo pa kaibigan ang bawat isa, ay ba yung makipagkaibigan na rin po kayo? Oo nga, there is the key to a healthy channel. Ika nga, habang naglalaro dito si
Pogs ng COD, Call of Duty. O, diba? Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lang. Ayaw ko na ng music background ko. Palitan ko nga. O, diba? I know you gonna dig this. Ma'am BNG, kumusta naman tayo dyan? Magandang gabi naman dyan sa iyo. Si Mambayang Gudaw. Mambayang, i-type mo lang yung mo, Bayang. Bayang ba? Tama ba? Type mo lang yung Bayang, ma'am. Ibababa yan ni Nightboot. You don't have to worry about dropping your links, or you can simply click the the three dot, guys. Ngayon, pwede na kayong di ba? Pwede na kayong mag-go to channel uli. Mas simple na yung pagpunta nyo sa mga channel. Time check tayo, guys. It's 8 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Patusok naman ako, guys, sa ating super chatter, yung nakapin sa taas. Ayun. At didikitan ko to si Aglak Bait. Ang ganda naman. Ang ganda naman. Dikitan ko muna to si Ma'am Aglak Baita. Ayan. Ayan, ayos na, ma'am. Nadikita na kita, Ma'am Aglak Baita. Ayan. Ano pa ba? Uy, 7 wonderful people in the house. Magandang gabi dyan sa inyong lahat. Ayan. And sa kabilang panig ng mundo natin, guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan, guys. And thank you also for joining my streaming tonight. Ayan. Baka mag 30 minutes lang ako. Pre, magsisimula ka na ba, Pre? Anong oras ka ba magsisimula, Pre, ng iyong live streaming? Naka 27 minutes na ako. Kasi nakain ko na yung oras ni Pri. Ayan. Oh, bakit ngayon ka lang dito, Pogs, pumasok? Psyche host, pababa naman po ng channel niya. Ayan. Sige. Si Ma'am Psyche Carrion. Ibaba ko po. Ayan. Alam ko meron na sa akin. Ibaba ko, guys. Ibaba ko si Ma'am Psyche Carrion. Kung di nyo pa, guys, kaibigan, ang bait din nito, guys, ni Ma'am Psyche. As in, pag nag-live stream to, guys, pasok kayo sa kanyang live stream. Pwede kayong umakyat kasi nagpapaakyat to eh. Hanap muna ako, guys, ng napaka-ikli niyang video, at least mga 1 minute or 2 minute. Ayan, the gift, thanks to you. Copy and paste. Uy, Pogs, tinanggal mo na naman, Pogs. Malulubat ako. DJ Dwinsky. Fall in love with Slow Jam Remix. Tulog ka! Eto, ibababa ko, guys. Kay Ma'am Psyche. I-type nyo lang ang Psyche. I-type nyo lang, guys, ang Psyche. Ibababa yan ni Nightboot. Psyche. Yan, guys, oh. Tsaka po kay Madam Jonah. Ayun, si Pri, ano nga, Pri, yung code mo dito? DS ata. Yan, guys, si Ma'am Psyche Carrion. Si Ma'am Jonah Salundaga is DS ata ang code niya, DS. Ayan, guys, VIP members si Ma'am Jonah Salundagas. Nag-LS yan, guys, everyday at 8 p.m. Ayan si Ma'am Jonah Salundagas. Si Ma'am Psyche Carrion, ayan, si Psyche, ayan. Ma'am Psyche, binigyan kita ng code mo, ayan. Type mo lang yung Psyche. Si Ma'am Maylin Mapili, guys. Ayan, si Ma'am Maylin Mapili, Tama ba? 23. Click mo lang gilid ng pangalan ko, sir. Go to
Oo nga, meron naman na go-to channel na uli. Yung gilid lang ng pangalan. Pero if you are using ata mobile, sa mobile ba meron, pre? Ay, oo nga, meron na pati sa mobile, guys. I-click nyo lang yung niya, yung gilid ng channel niya, ayan. Tapos magpo-prompt sa inyo yung go-to channel. Mabilis na lang, ayan. Pwede ka nang if you are using mobile, ayan. Remix. Ayan. Ano pa ba? Kasi ibinalik na ni YouTube yung go-to channel. Ayan, mas mabilis niyo nang mapupuntahan, guys. Sino man gusto ninyong puntahan na channel. Dana po ako kay Ma'am Jonah, sabi ni Aglakbayta. Ayan. Oy, pre, pasukli naman, guys. Ako, nadikitan ko na rin si Ma'am Aglakbayta. Ayan. Sino pa ba? Dana po ako kay Ma'am Jonah. Ayan. Sino pa ba? Sino pang hindi ko pa nadikitan? Dikitan natin yung mga nandito. Halos lahat kadikitan ko na eh. Thanks po. Ayan. Uy, pre. Hindi na uso ngayon ang salamat. Binabalikan, pre. Oo nga, pre. Huwag kang dyan, pre. Di na uso ngayon. Salamat. Oy, dana rin po ako kay Ma'am Maylin. Sound check. Magkaroon ng problema si Nightboot. Uy, dinikitan ko na, pre. Kanina pa, woy. Sabi ko nga. Oo nga, sabi ko nga, dinikitan ka na niya. Ay, dinikitan mo na siya. Ano ba? Good evening. Baka may mga katanungan kayo, guys, all about YouTube, guys. Ayan, you can simply ask. Pwede kayo magtanong, guys. Ayan, sagutin natin yan. Sagutin natin live. Opo, ma'am, Aglagbayta. Thank you po. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Ayan, ang ating super chatter, guys, huwag niyong kakalimutan, ha. Namimigay ng kayamanan sa buhay. Ladies and gentlemen, DJ in the mix. Exclusive. Anong oras ka, pre, magsisimula ng live stream mo, pre? Si Ma'am Saiki, nag-ano ka pa ba, Ma'am Saiki? Nagla-live stream ka pa? This is rock and roll. Manang Buday TV nandito rin sa atin. Oy, magandang gabi naman dyan kay Manang Buday TV. Harang here. Kamusta, ading? Magandang gabi naman yan sa iyo, Ma'am Manang Buday TV. Thank you also for joining my live streaming. Uy, eto pa ang bait nito ni Ma'am Manang Buday, guys. Kung di nyo pa kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Manang Buday. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Manang Buday. And thank you also for joining my streaming. Jonah, mega love shout out, o, diba? Sabi ni Ma'am Manang Buday.
Dan na rin po ako kay Madam Psyche. Ayan, sabi ni Aglak Baita. Eto guys, kumusta dyan sa Pinas? Okay naman ma'am. Medyo, super mainit talaga. As in, super mainit dito sa Pinas. Mingaw. Ano mingaw? Medyo mainit talaga ma'am dito sa Pinas. As in. Pati kapitbahay namin, mga maiinit ang ulo. Oo nga. Gusto ko mag-hysterical kanina. Kasi maiinit yung ulo. Mainit ng ang panahon. Mainit pang ang ulo ng mga kapitbahay. Oo, nakakapang-init ng ulo. Oo. Sobrang init talaga. Oo nga po. Oo. Gusto ko mang-missile ng kapitbahay. Oo nga. Sobrang init. Kumusta naman tayo dyan, Mama ng Buday TV? It's been a while. Where have you been? Oo. Magandang gabi naman dyan sa inyong lahat, guys. Welcome sa aking live stream. Pakita mo yung mo, dali, yung victory mo, yung victorious mo. Ayan. Laro mo. Tuloy. Hindi nakita yung ko. Dapat ganito. Ano pa ba? Baka may mga katanungan kayo dyan guys. Sige na, wala akong magawa sa buhay ko. Sagutin natin yan guys, sa mga katanungan ninyo. Or kung wala na kayo guys ng katanungan, pwede na ako mag-end ata. Oy pre, magsimula ka na pre. Pwede na akong mag-end ata. At kakain na rin kami. Anong sasagot? Ano yung pre? Ano yun? Ladies and gentlemen, DJ Night in the mix. Exclusive. Ma'am Maana, woy mag-one art ka. Oh. Dana po kay Madam Manang Buday TV. Ayan, sige. Uy, Manang Buday TV, may dumikit sa'yo. Baka naman. Anong sagot sa tanong? Nino, tanong Nino. Wala nang nagtatanong, pre. Ano ba? Oo. Kaya nga, wala namang tanong, wala namang problema. Hayaan lang natin. See you next time, host. Ma'am Beng, thank you naman po dyan, ma'am, for staying. Ayan, see you next time, ma'am. See you around. Ayan, Ma'am Beng Shop Channel is in the house. Ay, ang pangit talaga ng keyboard ko, oy. Mali ang type ko. Sige po, ma'am, Ma'am Beng. Ingat po kayo. And thank you naman po dyan, ma'am. Sa inyong lahat. Ayan. Naka 39 minutes na ako, pre. Ayan. Anong... Oo, tapon mo na yung pring keyboard mo, pre. Oo, at sa akin yan na emoticon. Alam yan ni Nightbot. Oo. Oo. Si Nightbot.
Nang-aaway si Nightbot ko dito guys. Pasensya na. Nakuha na naman ni Pri yung mga ano. Nakuha na naman ni Pri yung mga code ni Nightbot. Ready. Pasensya ka na Pri. Hindi ka nakaakyat Pri. Break ka na lang ako. No problem. Uy. Sige, sige. Ano pa ba? Dapat umakyat ka dito, Pri. Ayusin ko nga yung ano ko. Yung StreamYard ko. Para pag umakyat ka, kanta ka dito sa akin, Pri, na. Doon naman tayo manggulo kay ano. Doon ako aakyat kay Ma'am Simpulay. Tsaka mag-ano ka Pri, mag-StreamYard ka. At ako ang aakyat sa iyo. O mag-StreamYard ka Pri ha, ako aakyat sa iyo. Ako aakyat doon. Huwag mo ikala ang Golden Boys. Hindi ko ipagkakalat Pri, hindi ko pagchichismisan. Hindi ako tulad ng kapitbahay namin. Mga marites. Oo nga. Atin-atin lang yun, Pre. Kung mag-alala mo, ako nang bahala. Ano pa ba? Ano pa? Wala na ako magawa, Pre. Sige na, tanong na kayo. Yung mga gustong may itanong. Di ba? At sagutin natin yan. Don't worry about dropping your link, guys. Just type channel Aura or May. I will be the one to search your channel and drop it here. Enjoy. Sabi ni Nightbot. Na-miss ko yung Nightbot ni Little Aura. Maganda yon. Makulit yon. Na-miss ko yan, Pre. Bayang daw. BG na kayanig. Pinapakain ko mga katulong ko. Sige. Mabuti pa yan. Pinapakain yung mga ano. Yung mga katulong talagang pinapakain ha. Kaya mo yan, ma'am. Sige. Thank you for keeping us in your background, guys. Kay Ma'am Judy Prost, thank you naman po dyan, ma'am. Thank you for keeping me also in your background. Ayan. Baka hindi nyo pa guys kaibigan. Ako nang nagsasabi sa inyong kaibiganin nyo yan. Oo nga. Sa awit na iba ng naswan at sinalong puno ang langit na Isang tawa lang. O, diba? Thanks din po post. Ayan. baliw at sa awitin ko ito 15 more minutes na lang ako, Pre. O kaya 3 minutes na lang ako, Pre. Para 7:30 magsimula ka na, Pre. Oo. Tapos mag-live mag-ano ka, Pre, ha? Mag-StreamYard ka at aakyat ako. Oo nga. Doon ako aakyat sa iyo.
Nanay Amacolda nandito rin sa atin. Good evening po, sir. Dan Tamsak po. Oy, nandun din ako sa iyo. Nandun si Little Aura ko kay Ma'am Nanay Amacolda. Hindi lang ako hindi lang ako nagsasalita kasi hindi lang ako nagchat-chat kasi busy siya. 8 PM po si Net. Ayan. Sige. Ma'am Hilda Dizon nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Hilda Dizon. Nabibigyan ko ng moderator function. Nakaibigan ko pala to kay Ma'am Nanay Amacolda. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Hilda Dizon. Thank you also for joining my live streaming. Team Party Peeps, diba? Mga Team Party people to mga nandito sa atin. Magandang gabi naman dyan sa iyo. Hilda Dizon, diba? Uy, ma'am, thank you naman po dyan kay Ma'am Nanay Amacolda. Uy, pinapabomba ako. Nanay, entry to. Pre, mga 10. Hashtag nanay. Ako din ma-hashtag nanay. Oy, mag-hashtag nanay kayo, entry yun. Salamat po sa mga bumisita kay Aglak Baita. Thanks po, host. Always welcome, ma'am. Always welcome. Uy guys, magpa-entry muna kayo. Mag-hashtag Nanay Amacolda kayo. Bilis. Oo nga, ako din. Hashtag Nanay Amacolda. Diba? Sayang ng pa-entry. Oo nga. Ako rin, magpapa-entry din ako. Oo nga. Eto guys, pabomba ako guys, pabomba. Palagay ng hashtag Uragon guys. Palagay ako guys ng hashtag Pokpok. Eto. Ay. Bomba ng hashtag Pokpok. Bomba din ako guys, bomba. Rich TV nandito rin sa atin. Happy you are back. Nanay Amacolda, diba? Rich TV, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Monica M16, mega love shoutout din po dyan sa inyo. Welcome naman sa aking live streaming. Dikit Dan, ayan. Sige. Bibigyan muna kita ng iyong moderator function and then I will going to go to your channel also. And I will going to send back my regards to your channel also, Ma'am Monica. Sir Rich, Yahoo, sabi ni Ma'am Jonah Salundaga. Pabomba naman ako guys, pabomba. Ayan. Pabomba, palagay ng hashtag Pokpok. Oo nga guys. Pabomba ako guys. Pabomba ako guys, ayan. Patamsak naman ako guys, patamsak. Ayan. Pabomba, ayan. Ang maglagay ng hashtag Pokpok guys, bigyan ko ng ng 5WH. Ayan, si Ma'am ayan. Si Ma'am Judy Frost. Diba? Hashtag Pokpok. Bombahin mo ko. Uy, Kuya Bray. Mega love shoutout naman po dyan kay Kuya Bray. Bombahin mo ko. Yun. Yung isa pang Pokpok kayo. Nandito na papabomba din. Oo nga, sir. Mega love shoutout naman po dyan kay Kuya Bray Official. Nagbabalik din natin na kaibigan. Hindi ka pa magla-live, sir. Mag-live ka na kaya. Invite mo ako Mars later 8 PM my friend. Ayun, sabi ni Rich TV. Monica M16, nandito ako sa bahay mo.
Sir, Kuya Bray, kumusta naman tayo dyan, Sir Kuya Bray? Namiss kita, sir. Oo nga, namiss ko tong pogi kong kaibigan eh. Kamusta yung kapogian natin dyan, sir? Nandun kami, nagbubomba kami. Puntahan mo muna to, si Ma'am Nanay Amakolda. Pupok daw. O, diba? Sir, nandito kami kay Nandito kami kay Ma'am Simpulay. Uy, pre, maghanda-handa ka na, pre. Oo. Nandun talaga ako kay Amakol the Channel. Pagsasan yung charger ko po. Bakit umiiyak? Back to you host. Ayun, inaway mo, pre, umiyak na si Ate Lai. Bakit umiiyak yun? Bakit umiiyak yun? Alo? Madam Ana Kawaguchi, ayan, thank you so much naman po dyan. Opo, bunsa. Ba't umiiyak? Matagal na wala na. Wait lang po yun. Nandun si Ma'am Ana. Nandun. Kaya pala. Uy guys, patusok din po ako sa premiere ni Sir Rich TV. Baka naman guys, 8 p.m. Kaya pala nandun si Ma'am Ana Kawaguchi. Mentor! Dinala po ulit ako ni Madam. Kaya pala. Dinadaw pala ni Madam Ana Kawaguchi. Salamat po talaga. Thank you so much po, O, Madam. diba? Thank you so much. Kaya daw pala kasi nandun si Mama nakawag. Ayun. Huwag ka mag-alala, ma'am. Naka-live ka din sa akin. Oo. Thank you so much po talaga, Madam Ana Kawaguchi. Thank you so much po. O, diba? Sorry po sa mga pagkukulang ko. Sorry po talaga. Sorry po. Sorry po muna. Sorry po muna at Oo, tama nang iyak. Ang pangit niya umiyak. Uy, oo nga. sobrang mahal na mahal po kasi kunyari ni Madam Ana Kawaguchi. Sobra po ang pagmamahal sa akin yan. Sige na, hindi na. Naku, no, si mami mo, oh. Okay na nga, paabot na. Cellphone. Teka lang, Sharat. Ayun, okay lang naman po kami dito. Ayun yung tindahan niyo po sa awa ng Diyos. Buhay pa rin naman po hanggang ngayon. Oo, ayun pala Hindi po naman. na malaban si Ana kay Store. Salamat po ng marami, madam. O, diba? Umiiyak siya talaga. As in. Uy, pre. Mag-end na rin ako, pre. 6 minutes na lang ako, pre. Pre, nandito ka ba ba sa akin? Balik lang din po. Andun ako sa live stream ni ano. Sobrang na-miss ko din po. Bawal umiyak pag walang kilay. Oo nga.
Tingnan ka. Tubig no, ibigyan mo ng tubig si ma'am. Ano? O ganito. Sila po yung... Sila po kasi yung nakakaunawa sa akin. Sila lang po yung... Sila lang po talaga yung... O, di ba? Yung hindi po ako Ay, pre, magsimula ka na, pre. Kahit po sobrang... At mag-end na ako, pre. Punta tayo doon. sa kanila. Ano ka, pre, ha? Ano ka? Tawag dito. Pamilya po ang turing nila sa akin. Hindi na... At mag-end na ako. Guys, mag-end na po ako, guys. Kita-kita tayo doon kay Ma'am Amacolda. Nandito ako, guys, kay Ma'am Amacolda. Ayan. Ang mentor ko po Ramon, si Madam Ana Kawaguchi. Mag-end na rin ako, guys. Maraming salamat po, guys, sa inyong lahat. Sa mga nandito sa atin. Naka 1 hour ka na. Oo, pre. 4 minutes na lang. 4 minutes na lang, pre. Antayin ko na lang yung 4 minutes, pre. 1 hour ang, 4 minutes. At least 4 minutes na lang. Pero nandito ako kay, Sila po ang nagparamdam sa akin. Sa buhay YouTube ko po. Sa kanila ko po naramdaman na masarap po yung pakiramdam na may nagpapahalaga sa'yo, na mayroon may respeto sa'yo, na may tumuturing sa iyong pamilya. Sobrang sarap po na pakiramdam na gano'n. 3 minutes na lang ako, pre. 3 minutes. Oo. Sila din po yung O, diba? Ang aking background talaga si Ma'am Lai. Ang aking music background. kanila ko po naramdaman na tao ko Ma'am Judy. Niloloko ko si Ma'am Lai. sila po talaga sa buhay ko. Ayan o, naghiwa-hiwalay po. Papuyin mo na kong channel na siguro na to. Masyado po komplikado yun. Sorry po, Napaka-emotional niya, host. Oo nga po, ma'am. na kayo ngayon. Opo, ma'am. Kasi kung hindi nyo alam ang kwento ni Ma'am Nanay Amacolda, it is because she is suffering or she was diagnosed diabetic ata yan. And then she has to undergo everyday ata nag-i-insulin siya. Nagtuturok siya ng insulin. Ayan. Kaya once upon a time napakaganda niya ngayon. Maganda siya ngayon. But she is suffering or she was diagnosed ng diabetic. Ayan. Kaya nag-i-insulin siya. And then kahit hindi niya man ihingi ng tulong ang kanyang sakit, maraming tumutulong sa kanya. It is because yung iba nakaka-relate talaga sa kalagayan niya. Ayan. I am happy na may mga taong sadyang mga matutulungin. I am happy for them. Ayan. Mga matutulungin talaga. That is the reason na Okay na. umiiyak siya parang sa tuwa ba. Ayan. Oh, pre, everyday siya nag-i-insulin at may sustain na siya na sa kanyang insulin everyday. O, diba? May nagsusustain na pala. O, at least nakakuha siya ng magsusustain sa kanya ng insulin everyday.
And I am happy for her. Ayan. Uy, mag-end na ako, Ma'am Judy Prost. Ayan, mag-end na ako, guys. Uy, pre, magsimula ka na. Naka 1 hour na naman ako. Ayan. Pre, magsimula ka na. Aakyat ako dyan, pre, sa'yo, ha? Pakakainin ko lang tong dalawa kong makulit na pamangkin, ha? Magandang gabi dyan, guys, sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod. Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa aking super chatter. Ayan, sa namimigay ng mga paayuda dyan. Namimigay ng kayamanan sa buhay. Ayun, thank you guys. And ako po ang inyong lingkod. Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang araw sa inyong lahat or isang magandang gabi sa inyong lahat saan mang panig kayo naroroon. Ingat po kayo lagi, guys. Ayan. Bye, guys. I love you all. Kita-kita tayo dito kay Ma'am Jonah sa Lundaga, kay Ma'am Amacolda. Ayan, pakakainin ko lang yung dalawa kong makulit na pamangkin, ha? Bye, guys. I love you all.